opening prayer naman po, pangungunahan ni Pastora Grace. Tinatawagan ko po ang music team. Kasi po, invite po natin yung presence ng Lord ngayon. As we sing, gawin po natin yung awit na to as a prayer. Welcome po natin yung presence ng Lord. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Salamat po, Panginoon. Loobin mo ang buhay po namin, Panginoon. Maging banal mong tahanan, Panginoon. Luklukan, Panginoon, ng iyong pagsinta, Panginoon. At daluyan, Panginoon, ng totoong pagsamba, Panginoon. Kayo po ang mapurihan, Panginoon, madakila. Sa inyo lang po ang papuri, kaluwalhatian. Ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen, amen. Okay, tayo po manalangin. Panginoon, salamat po sa oras nito, O God. Po, Panginoon, ang aming mga puso, Lord, at isipan, O God, upang maunawaan ang iyong banal na salita, O God. Salamat po, maging ang mga nasa online, Panginoon, gabayan mo rin po sila, Panginoon. At Lord God, salamat sa gabi ito. We thank you and we give you praise, we give you glory and honor. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Ayan, tayo na po ay makakaupo at ngayon naman po, bago tayo makakarinig ng salita ng ating Panginoon, sino pong mayroong daladalang testimony? Ayan. Alam ko po ng bawat isa ay patuloy na kumikilos ang Panginoon sa ating mga buhay. Ayan. So, sa pamamagitan ng testimony, ipapahayag natin kung gaano siya kabuti sa atin. Kaya, ito na po yung oras para i-share po ito sa bawat isa. Amen. Ayan. Ite-testimony ko lang po syempre nagpapasalamat po ako dahil sa naging kaarawan ng aking father kahapon. So praise God dahil 61 years old na po ang aking papa, ang aking tatay. So nagpapasalamat po ako dahil alam ko na patuloy na kumikilos ang Panginoon sa aming family and kay father ko din po. Naalala ko one time na-invite ko po sila dito na pumunta. And yun po ay nag-start lang din sa conversation. Alam niyo, very important po pala ang conversation sa isang magulang. At doon nag-start na, kaya na-invite ko po sila noon. Kasi nagkaroon lang kami ng parang, na-open niya yun nga, nahirapan siya maglakad. Actually, medyo nahirapan din sila dito kasi pumunta kasi nagmumotor lang po sila. Kaya ngayon online. Pero alam ko na may ginagawang Panginoon sa kanyang buhay. And doon sana sa afternoon service. Kaso, ewan ko ba doon. So, ayun po, ang praise God kasi nung nagkaroon po ng conversation po sa amin noon na sabi niya, ayun nga, napag-usapan po namin yung sa naging healing ng kanyang mata noon. And sabi ko, alam mo pa, pwede pang maulit yan sa'yo kasi nahirapan siya maglakad. So sabi ko, paano ka pagagalingin ng Panginoon kung andito ka lang naman sa bahay? Sabi ko, di ba? Hindi ka naman naglalakad ng malalayo, hindi ka naman umalis, hindi ka pumupunta ng church. Bago yung mga sapatos mo, hindi mo sinusuot, mga ganon. So sabi niya, oo nga sabi niya. So doon kaya siya napapunta noon dito po sa church. Tapos sabi niya, bigyan mo ako ng pera pang offering ko. Kasi pag ganyan, pumupunta kayo sa simbahan, magbigay kayo. Medyo may naalala pa pala siya doon din ako na-remind na huwag kang pupunta sa isang gawain na empty-handed. So yun siya din yung nakapagpaalala po sa akin. And ayun po, na-testimony ko din sa kanya na alam mo ba, sabi ko, si kuya ay sana ma-ooperahan na naman si kuya sa tenga, sabi ko sa kanya. Kasi parang nagka-problem nun. Tapos sabi, pag-pray mo ako, Jo, kasi ooperahan yung tenga ko. Pero pag-pray mo na hindi matuloy. Kasi next na balik niya dun sa hospital ay sabi, pag hindi pa umokay is ooperahan. And then, nag-pray kami. And una ko pong sinabi kay kuya is, kamusta ang tithes mo? Sabi ko, kasi bago siya pumunta doon, yun talaga ang prayer protection niya din po doon. So sabi niya, kaya nung nagko-compute na talaga siya monthly. And kahit na may ina-attendan po siyang church doon sa ibang bansa,
sabi ko, dito pa rin ang tithes mo kasi mas kailangan ng help dito sa atin sa Pilipinas. Ganto ganyan. And kaya doon, every time na nare-remind po si Kuya doon, nung na-remind siya about doon and kinumpute niya kahit piso yan and ganto ganyan, so give siya. And bumalik, hindi na siya kailangan operahan. Hindi ko naman sinasabing it's a magic or ano, pero yung protection ng Panginoon talaga is andoon sa family mo kapag faithful po sa tithes. Yan, tithes and offering po. So, yun din yung tinestimony ko kay Papa. And hanggang sa naging maganda po yung naging conversation po namin ng aking father and yun yung sa Word of God. So maganda pala po palang ma-sharean po ang family kapag may connection and conversation. Kasi mahirap yung paatanan mo, bakit ako atin dyan din nila nagigets? Ba't makuutusan? So maganda may conversation. Kaya ayun, praise God po dahil kagabi hindi na rin po kami nag-invite kasi 3 lang kaming nag-celebrate, nag-dinner lang po kaming 3 at nagkapagkwentuhan po ulit kami. So yun po mahalaga, importante po yun sa akin. Ngayon na nakakausap po sila yung may connection and naunti-unti ko po na naipapaliwanag ang Word of God kung ano yung ginagawa namin, kung ano yung buhay na namin magkakapatid is to serve the Lord po talaga. So yun lang po, to God be all the glory. Amen. Meron pa po ba? Yan, gusto ko lang patotoo yung kumbaga, yung, ano tawag nito? Gusto ko lang i-glorify si Lord sa ginagawa niya kasi unti-unti po nakakabalik na ako sa gawain. Yun, isa po yung kumbaga naisama po ako sa pag-share po dun sa FTP nila Pastora Babe po tapos Pastor Arlene. Nung una po nahihiya akong kumbaga mag-ask kasi parang parang hindi pa ako ganun katagal pero syempre yun po kasi yung desire ng puso ko yung kumbaga magkaroon ng gawain, di ba? So nung inas ko po ay sakto po sabi ni Pastor Arlene is kailangan po nila ng kasama and praise God po ay parang 2 linggo na po akong sumasama sa kanila and glory to God po. Yun, nakaka-back up na rin ako paunti-unti ay nakakabalik na ako sa gawain. And yun po talaga yung namimiss ko talaga, yung magamit ni Lord. Kahit puyat, kahit pagod, pero nawawala po yun pag ginagamit ako ni Lord. And glory to God po. At alam ko po may mas maganda pang plano at mas madami pa po akong magagawa para sa Kanya. And I believe na kung totoo or yung desire mo talaga is pure para kay Lord, alam ko gagamitin Kanya kahit saan ka ipunta. Yun lang po, glory to God po. Amen. Meron pa po ba? Ayan. Kung wala na po, ay darako na po tayo sa word. Kaya po tinatawagan ko na po si Pastor si Pastor Pablo Agustin. Walang baka naman po natin si Pastor. Okay, so magandang gabi po sa ating lahat. Woman of blessing tayo ngayon. Okay, so bagamat gano'n, di ba? Yung message ni Pastor Roland ng last Sunday, hindi ko alam kung narinig nyo. Ano sabi niya? Accept the challenges. Kaya sinabi ni Sister Iris, Pastor Pops, kayo na lang po. Aba, woman of blessing ngayon. So, I accept the challenge. Okay? Para magamit tayo kasi hanggat hindi mo hindi mangunguna si Lord sa iyo. Okay? Kaya ngayon, kung tatanggapin mo yun at sasabihin mo, Lord, kayo po ang magsalita, kayo po ang manguna. Automatic si Lord, tutulungan tayo. Okay? So let's pray. Panginoon, maraming salamat o Diyos sa gabi pong ito, Panginoon. Maraming salamat, Lord, sa aming pag-aaral ng iyong salita na patuloy nyo kaming pangunahan, tulungan, gabayan. Lord, buksan po ninyo ang aming mga kaisipan para patuloy po naming maunawaan at gawin din po, Panginoon, ang aming mga tainga para mapakinggan po namin ang iyong mensahe sa gabi pong ito.
At dalayan ko, Diyos, kayo po ang manguna sa akin, Panginoon. Lord, bigyan niyo po ako ng karunungan, kalaman sa iyong mga salita. Lord, inaamin ko, walang-wala po akong magagawa kung wala ka sa aking buhay. Kaya Lord, manguna po kayo hanggang matapos ang prayer meeting na ito, Panginoon. Salamat po ng marami. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, so buksan po nga natin ang ating Bible dito po sa Romans chapter 8, verse 18. Okay. Okay na. Okay, so Romans chapter 8, verse 18. Ang sabi niya diyan ay, sapagkat napapatunayan ko na ang pagtitiis sa panahong ito'y hindi karapat-dapat may tumbas sa kaluwalhatiang mahayag sa atin. Okay, ito po ay sinulat ni Apostol Pablo na alam ho natin na kung ating titignan ang dinanas ni Apostol Pablo ay napakahirap. Kaya ngayon ang ini-encourage niya dito sa Romans church ay yung pagtitiis. Kasi minsan yun po yung kulang ho natin. Okay? Wala po tayong pagtitiis minsan. Ang akala ng mga iba, ang buhay Kristiyano ay easy-easy lang. Okay? Pero kung ating titignan at babalikan, lahat ng mga disipulo ni Kristo ay dumanas ng matitinding pagsubok at kahirapan. Kaya ang sabi niya rito, walang maitutumpas sa hinaharap na mangyayari sa atin. Okay? Kaya sa totoo lang, kung mayroon ho tayong pagtitiis sa buhay, ay malalampasan po natin ang lahat ng pagsubok. Alam niyo ho, tayo po ay mayroong iba't ibang klasing pagsubok sa buhay. Sino dito ang walang pagsubok at bibigyan ko ng pagsubok? Okay, lahat ho tayo mayroong pagsubok. And then, iba't ibang klase. Iba't ibang laki. Okay? Yung mga iba, hindi ko alam kung anong pagsubok nila, pero kailangan mo yung pagtitiis. Okay, halimbawa sa family, okay? Yung mga iba, ang problema nila o pagsubok nila ay mga biyanan. Hindi nila makasundo ang mga biyanan. Whether you like it or not, biyanan mo yan, pagtiisan mo yan. Tama ba ako? Hindi. Di ba? Kailangan mong pagtiisan. Bakit? Kasi asawa mo ang anak niya. O kailangan mahalin mo yung anak niya, mahalin mo yung magulang niya. So yun yung mga kailangan natin malampasan o pagtiisan sa buhay. Kaya ang sabi dito ni Apostol Pablo ay, sabi niya dito, hindi karapat-dapat maitumbas ang kaluwalhatiang mahayag sa atin. Ibig sabihin, pag tayo ay patuloy na naglilingkod sa Diyos, anuman yung mga pagsubok na yan na ating mararanasan at tiniis natin ito at nalampasan natin hanggang dumating ang Panginoon, walang katumbas ang kapahayagan o kaluwalhatian na ating matatanggap. Bakit? Kung ating titignan at pag-aaralan ang buhay ni Apostol Pablo, si Apostol Pablo ay hindi na nag-asawa para maglingkod sa Panginoon. Nangaral si Apostol Pablo, kung titignan natin mga disipulo, wala noon ang mga sasakyan. Okay? Naglalakad sila, sumasakay lang sila sa bangka, kung ano-ano, hindi katulad ngayon, na napakadali. Mayroon tayong sariling mga four wheels, may mga motor. Pagpunta tayo doon, andun na tayo. Okay? Noon, talagang naglalakad sila. Napakainit. Kaya kung ating titignan at balikan ang buhay na Apostol Pablo, okay, ay nangaral sila ng nangaral na bagamat ito'y bawal, patuloy silang nangaral. At ano nangyari? Hinuli sila. Kasama niya si Silas. At habang nandoon sila, hinuli sila, hindi naman masama yung kanilang ginagawa. Kasi yun yung utos ng Panginoon, di ba?
Sa Matthew chapter 28, sabi niya, ibinigay ng Diyos sa atin lahat ang kapangyarihan, kaya binibigay ko naman sa inyo, kaya humayo kayo, mangaral kayo, turuan nyo silang sumunod, bautismuhan nyo sila, alalahanin nyo, ako'y kasama ninyo hanggang katapusan ng mundong ito. Yun ang sabi ng Panginoon. Kaya yun yung ginawa nila. Kinangaral ng nangaral hanggang nahuli ho sila. Nung nahuli ho sila, ay nandun ho sila sa kulungan. Okay, doon sa Acts chapter 16. Nung nandun sila sa kulungan, ipinangaw, sabi yun, ipinangaw ang kanilang mga kamay, ang kanilang mga paa. Napakahirap. Dinala sila sa pinakailalim, sabi niya doon, parang Bartolina, napakadilim. Ang tanong, mayroon ba kayong narinig na si Apostol Pablo ay nagreklamo? Wala kang marinig doon, bagko sabi niya sa hating gabi, sila'y umawit ng mga salmo, imno sa Panginoon. Tama ho ba? Kanina habang nakaupo lang ako dyan, kinagat ako ng lamok. Ganyan ako ng ganyan ang kate. Iniisip ko, noong si Apostol Pablo nakapangaw ang kanyang paa, nakapangaw ang kanyang mga kamay, hindi niya maigal. Paano pag kinagat siya ng lamok, kinagat siya ng langgam sa likod? Paano mo kakamutin? Ang hirap ng sitwasyon. Okay? Ang hirap ng sitwasyon ng time na iyon. Pero alam nyo, nagawa pa ni Apostol Pablo ang umawit. Tayo minsan, madali tayong mainisin. Okay? Ako sa totoo lang, aminin ko, madali akong mainis. Kung mayroon tayong usapan na oras at hindi ka sumipot doon, iiwanan kita. Okay, yun, ganun ako. Alam niya ng asawa ko. Okay? Pag sinabi ko yung oras, ayan, oras. Humanda ka pag hindi ka sumipot. Kasi ayoko yung ganun. Doon ako naiinis sa oras. Okay? So, alam yan ni Maxine. Pag sinabi ko, ay bilisan nyo, may pupuntahan ako, bahala kayo, iwan ko kayo. Ganun ako. Okay? Pero, yung pagtitiis mo na iyon, hanggat patuloy mo na tinitiis yan, nagpuproduce yan ng pag-ibig. Halimbawa, kaibigan mo, naiinis ka na, naiinis doon sa kaibigan mo, pero tinitiis mo. Hanggang mamaya, nalalampasan mo, hindi ka na naiinis sa kanya. Okay? So, kailangan ho nating magtiis. Okay? Kaya kung titignan ho natin, andun si Apostol Pablo at saka si Silas, dahil nakulong sila, sa pangangaral sila ng mabuting balita, at ang nangyari ay umawit pa sila. Tayo minsan, wala sa kulungan, hindi makaawit. Reklamo ang napapakinggan natin. Halimbawa, pag mayroon tayong nararamdaman, minsan nandadamay pa tayo. Lord, di ba sumusunod ako sa iyo, Lord? Lord, di ba tinawag mo ako, Lord? Bakit ngayon binigyan mo ako ng ganito? Sa dami-dami ng tao ito, bakit ako pa? Sana siya na lang. Dadamay pa tayo. Pagtitiis. Sabihin mo sa katabi mo, magtiis tayo. Malalampasan natin ito. Okay? Okay? Walang pagtitiis na forever. Okay? Walang problema na forever. Walang pagsubok na forever. Sabi niya, pansamantala lamang yan, hindi pansamantagal. Okay? Pansamantala lang. So, ang kailangan natin ay magtiis. Kaya yung mga ibang akala nila pag ikaw ay nabuhay Kristiyano, sumunod kay Kristo, ay wala nang problema. Hindi nila alam, mas matindi. Kasi nung tinanggap mo si Kristo, whether you like it or not, nag-declare ka na against war kay Satan. O si Satan lahat gagawin niya para ikaw ay ibagsak. Okay? Kaya mas maraming pagsubok. Okay? Kaya nga sabi nila, pag ang mangga ay may bunga, anong ginagawa? Binabato or kinukuha. Diba? Kaya sabi nila, minsan tayo, ganyan tayo, binabato ho tayo, nakikita ho. Why may bunga, may pagbabago. So kailangan nating magtiis sa buhay. Naalala ko noong kami bata, okay, ang bukid ho namin kasi napakalayo. Okay? Pag nag-ani ho kami, putik yung daraanan namin hanggang binti yung putik, kailangan namin ilagay doon sa irigasyon. So habang buhat-buhat mo yung isang sakong palay na iyan, habang naglalakad ka, parang bumibigat na bumibigat, pati yung liig mo parang lumilit ng lumilit, papalapit ng papalapit. Pero kailangan mong tiisin, hindi mo pwedeng ibaba. Bakit? Putik.
Isa pilapil ka lang na dumadaan yung at pilapil na dinadaanan mo, nadudurog-durog na. Saan mo ibababa yung palay? Tiis, tiis, hanggang nakarating ka doon sa irigasyon. Pagbaba mong ganyan, huminga ka, tapos na, babalik ka uli hanggang matapos. Okay? Yung tiisin na yon, hanggang mamaya, ginhawa na. Bakit? Wala ka na doon. Ganyan din sa buhay natin. Lahat ng mga pagsubok natin, malalampasan natin sa buhay. Kaya kasi Apostol Pablo, kung ating titignan, ano kaya yung sikreto ni Apostol Pablo? Bakit hindi siya nagreklamo? Hindi niya bliname ang Diyos na sinabi niya, Lord, alam niyo naman Lord, na hindi na ako nag-asawa para lang makasunod sa inyo, para lang makapagturo ng iyong mga salita, at ito pang nangyari sa akin. Hindi nagreklamo. Bagkus, nung nandun sila sa kulungan ni Paul and Silas, umawit sila ng himno at salmo. Habang umaawit sila, natuwa ang Diyos sa kanilang ginawa. Anong nangyari? Nawasak, yumanig, nawasak ang kulungan, pati yung mga nakakulong, nakalaya sila. At hindi lang yun. Yung guard, gusto niyang magpakamatay kasi sisingilin sa kanya, bakit nakawala yung mga nakakulong? Ano sabi niya, Apostol? Huwag mong saktan ang iyong sarili. Sabi niya, tanggapin mo ang Kristo, sumampalataya ka. Ikaw at ang iyong buong sambahayan ay maliligtas. Imagine nyo, hanggang sa dulo, nag-i-evangelize si Apostol Pablo. Grabe, no? Hindi man lang sinumbatan yung mga guard na, gunggunam. Wala. Di ba? Nandun pa rin yung love ang lumalabas kay Apostol Pablo. Nangaral pa rin. Kaya sabi niya rito, walang katumbas ang kapahayagan na inaantay natin pag dumating ang Panginoon. Okay? So, ang kailangan natin dito ay palaging tumingin kay Paul na halimbawa sa pagsubok. I-compare mo yung nararanasan mo ngayon na pagsubok kung nalampasan mo na si Apostol Pablo sa pagsubok na dinanas niya. Kung hindi mo pa nalampasan, wala tayong karapatang magreklamo. Okay? Wala tayong karapatang magreklamo. Parang, alam niyo yung sinasabi niya rito, ulitin ko yung sinasabi niya rito na, sapagkat napapatunayan ko na ang pagtitiis sa panahong ito'y hindi karapat-dapat maitumbas sa kaluwalhati ang mahayag sa atin. Alam nyo, si Apostol Pablo, ang tinitignan niya ay yung reward, ang tinitignan niya ay yung natapos. Pag natapos na. Sa mga nanay, halimbawa ito sa mga nanay. Kami mga lalaki kasi hindi namin alam ito. Pag kayo ay nagbuntis, tuwang-tuwa ho kayo, tama. Hanggang lumalaki yung tiyan, mamaya, hanggang mag-labor kayo. Di ba sa pagli-labor pa lang, kinggan ko or nakikita ko, may sigaw ng sigaw. Hindi daw may explain ang sakit. Hindi ko alam, hindi ko naman naranasan. Totoo ba? Nasabi nga nila, kung pwede daw, lahat ay hawakan mo, tawagin mo daw lahat dahil sa sakit. Sa sobra. Okay? Pero yung pagtitiis nyo na yun, pag lumabas yung bata at narinig nyo yung iyak ng bata, nawala ang lahat daw ng pagod at hirap ninyo. Totoo ba yun? Hindi ko alam, kaya tinatanong ko kayo. Parang ganun. Sabi ni Apostol Pablo, hindi mo maitutumbas ang kaluwalhatiang mag-aantay sa atin. Kaya bilang Kristiyano, bilang tumanggap kay Kristo, bilang tagasunod ni Kristo, kailangan ho nating magtiis sa buhay. Okay? Pag tayo ay dumaranas ng mga pagsubok na yan, kailangan nating magtiis. Ang sikreto ho natin, alam nyo, prayer and always talk to God. Okay? Ang problema kasi, pag tayo dumaranas na, murmur, complain, ngurong-nguron lanang. Okay? Complain ng complain. Kaya nga tingnan ninyo kung ano nangyari sa mga Israelites na paraging complain ng complain nung inilabas sila from Egypt to going to Promised Land. Ano nangyari? Lahat ng complain namatay. Kinain ng lupa. Reklamador.
Wala, tanggalin ho natin sa vocabulary natin yung pagrereklamo. Sabi na, in everything, give thanks. Kaya kung tayo may pagsubok, tiis. Kung ano man yan, pagtitiis. Bakit? May nag-aantay na reward sa atin. Bilang isang tagasunod ni Kristo, tignan natin ang buhay ni Apostol Pablo. Sinacrifice na niya ang lahat. Okay? Hindi na nag-asawa, hindi na niya inisip yung pangsarili lang niya, kundi ang ginawa niya ay kung ano yung kalooban ng Diyos sa buhay niya, kaya ibinigay niya 101% yung buhay niya, nangaral, sumunod, tapos ganun pa ang mangyari. Okay? Pero hindi siya nagreklamo. Tiniis niya ang lahat ng iyon at napagtagumpayan niya. Kaya ngayon, yung buhay niya hanggang ngayon, naging good example. Kaya sa buhay natin, anuman ang pagsubok na iyan, kailangan natin pagtitiis. Okay? Tiisin natin sapagkat sabi ko, walang forever na pagsubok. Walang forever na sakit. Okay? Ang mayroong forever ay life. Eternal life. That is a forever life. Okay? Yun dapat tayo. Okay? So, ito yung maibabahagi ko sa atin. Kung tayo ay dumaranas ng matitinding pagsubok, tignan natin ang buhay ni Apostol Pablo. Kung nakatiting na tayo sa dinanas niya. Okay? Napakahirap. Kung babasahin nyo ang history ng buhay ni Apostol Pablo, napakatitinding mga dinaanan niya, pero hindi siya nagreklamo. Patuloy pa rin sumunod. Okay? Dapat gayahin natin. Okay? Ang buhay ni Apostol Pablo. Amen? Okay, so manalangin ho tayo. Panginoon, maraming salamat sa iyong salita na patuloy po naming napag-aralan. Panginoon, bigyan niyo kami, Panginoon, ng pusong matiisin. Lord, turuan niyo po kami, Panginoon, na patuloy na tumingin sa inyo, Panginoon. Yung ginawa niyo, Panginoon, na magandang halimbawa rin sa cross ng Kalbaryo na kayo ay kinaladkad, kayo ay pinahirapan alang-alang sa amin, O Diyos. Na naway makita po namin yon na kayo mismo ay hindi ho nagreklamo para sa amin. Kaya Lord, bigyan niyo kami, Panginoon, ng pusong matiisin sa lahat ng mga pagsubok sa buhay namin. Alam namin, O Diyos, na hindi niyo kami iiwan, hindi niyo kami pababayaan sapagkat promise mo, Lord, na kami kasama po ninyo hanggang katapusan ng mundo, O God. Kaya Lord, alam po ninyo kung ano yung kahinaan po namin. Alam po ninyo yung strength namin, Panginoon. Kay Lord, patuloy niyo kaming pangunahan at tulungan at gabayan. Nanawa, patuloy po naming masunod ang nais niyo po, Panginoon, sa aming buhay. Kay Lord, maraming salamat sa gabing ito, Panginoon. Muli, pinupuri ka namin, O Diyos, at pinapasalamatan. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So, binabalik ko na po sa ating MC. Thank you po, Pastor, sa napakagandang mensahe po na aming narinig sa gabing ito. Ngayon po, bago tayo pumunta po sa prayer, tayo muna po ay magkakaroon ng offering. Tinatawagan ko po si Nanay Lina upang ipag-pray po ito. Manalangin para sa ating offering. Magkilang Diyos, sa pangalan ng aming Panginoon Kristo, pinagpipuri ko po, Panginoon, ang aming mga offering. Dalayan ko po, Panginoon, ang bawat kamay na magbibigay at Lord, alam po namin na kapag kami ay nagbigay, babalik po ninyo sa amin ang siksik, liglig at umaapaw pa. Lord, maraming salamat po, Diyos. Pinupuri ka namin at itinataas sa pangalan ng aming Panginoon Kristo. Ito po ang aming dalangin. Amen. Announcement, yung sa bukas ay Holy Ghost Night, di ba? Sa Wednesday ng gabi doon po sa Manawag. And Saturday yung Korban. Lahat tayo sa Leet, sa Nilumbot, Ventanilla, Banawang, lahat po tayo na
nagpaplano na maging part ng music team or actually nagple-play na ng instrument at nagli-lead na, kailangan po lahat tayo dumaan sa Korban na training. So kung hindi pa kayo pag-training ng Korban ay naanyayahan po kayo sa isang required na training para sa worship ministers. Lahat ng nagdana ng Korban na pupunta doon, open po yun. Tawag nito, wala namang registration yon. Dalawa lang ang dapat nating dalhin. Una, magdala ng offering. Kasi hindi tayo nga, sabi ni Joanna, huwag tayong haharap na wala tayong dala-dala. So, magdala kayo ng offering as well as usual ay yung ating lunch. So, nakikita natin, nagiging, yung gawain natin dito sa atin, sa pamilya natin sa Colm ay na-spread na natin sa buong ano yon, yung sharing ng pagkain. Kasi nasanay sila na ay kanya-kanya or iisa lang ang magpapakain na or magre-registration tapos andun na yung lunch. Pero ito ay sharing ng ating pagkain. So magdala po lahat ng anything na mababaon for lunch. Okay? So lahat na nakikinig, kung merong nakikinig online, ay open po. Pati na yung mga dati na music team, ay welcome po kayo. At sa lahat ng may Korban na shirts, magsuot po kayo ng Korban pag pumunta doon. Yun lang naman yung mga opportunity. Pag meron tayong t-shirt na Korban, sa mga pwede nating isuotin sa labas, pero pag may gawain ng Korban, isusuot natin. Pag ang t-shirt mo naman ay KBS Eskwela, syempre doon sa KBS Eskwela mo yan gagamitin na priority. Di ba? So, gamitin po natin yung mga Korban shirts, announcement, sa lahat ng meron. Yun po yung anuhin natin. Ewan ko kung merong, Peter Jan, meron ba tayong offer? Mag-prepare lang siguro kung baka merong gusto mag-order. So at least paano sila mag-order kung makita nilang, dapat may makita sila at meron din na magpa-order din tayo doon. So, yun po. And yung bukas, yung ang tawag nito, Holy Ghost Night. Okay? So, sa lahat po ng online, panalangin na tayo po sa ating sarili-sariling mga bahay. God bless us all po.